Hello everyone. Welcome back to my channel Viware TV. Please like and subscribe. Thank you.
Dito na kami. Ada lah hidup lang dito. Aduh, kuha na nga natin kuha kamarin dito. Kalau nabok man ini. Gila. Oo nga, ay napagtangkusan doon. Naliputa lang. Mabari ini. Ubay. Gulga. Ano mat nimo? Talinga. Oh, direct na suso. Yan. Matod. Hindi ka makakatamo. Maaf ganito. Kain man may sarap ini. Ano ini? Ano kaya udah napakadamang tubig. Ano ini? Kanan tabsik lah ini kung natuhog. Talsik na ni. Mga botol lang ito. Botol ba lele? Ayan lalaylay kung ano kahulog na. Yan na Oh, po yes. ang tahong. Pwede na ang panggisa. Yan. Hindi na lang ito panigit. Uy, may akuan. Yan. Bawin lang. Kapay ko ano. Tagusa ka mo? May maaram gumamit. Baka mabugat man liwat ito. Na ano man pag maupo yung tang plastic la. Magano ay basta ng tubig. Oh, yun paul ko dito pag ginawan. Pag ginano pa. Binan niya. Kay kinahanglan kuan. Stop kayo mo ininom ito tubig inano to ano. Ha? Ayaw. Talikod gan pagulboy pag atubag kay makakainom ka ganito. Dito po. Ito ang aking ano tahungan. Kawayan baga na tinanim para patubuhan ng tahong. Yan. Hindi po masyado, hindi po makita sa ilalim dahil malaki pa ang dagat. Pero doon tagpiyo ba baro pa. Ah. Ito na po ang yan. Ay, no. Ano pa na to? Ano sa ko? Pero doon tagpiyo nga. Halo kita garabiluit. Dito may initan. Diret na lakat, adalah tira. Ala. Mga iito. Eh, wala sigurapon dito. Yan. Buksan. Punta mo ako. Panggisa pa lang, panggisa. Sinisisib nila ang ano sa ilalim ng kawayan. Nabaw-baw ka lang nga naluro. Ah, maluya nga gano ya. Hello po, hi mga kaibigan. Dito po kami sa laot para busuhin ang aking tahong.
Tingnan namin kung pwede nang ma-harvest pero maliliit pa pala. Baka mga mga next month pwede na. Samahan niyo po kami mga kaibigan, tara't maligo tayo. Tara, ligo. Ligo tayo sa dagat. Hindi naman ako makaligo. Masyadong malalim. Hindi ko po kayang sisirin. May ano po. Green na green ang tubig. Green na green. Yan. Mamaya po magmumukbang tayo ng tahong. Yan. At doon may makikita tayong kubo. Yan yung silungan nung nagbabantay ng tahong. Gusto ko rin magkaroon ng ganyan, pero medyo laki ang gagastusin dahil mahal na ngayon ang kawayan. Kawayan ngayon ay naghahalaga na ng, ang malalaking kawayan ay 100 plus na daw. Dati ay may makakabili ka ng 20, 30, 50 yung pinakamalaki. Ngayon hindi na. Parang 80 na ang maliit ngayon at 100 ang malaki. At yung pinakamalaki ay naghahalaga ng 100 plus. So, hindi basta maraming kawayan kasi magagamit mo sa kubo. Yan. Ang ganda sana yan pag ganyan. Sarap maligo. Ano ka? Tahong. Kaduro nila kita na dito. Dami na. Oo. Sasta. Hindi pinabili ng bahol. Nangawatan na ngayon. Titira na ngayon kita. Ina, nahulog kay Mando ka. Ha? Nahulog na. Wala na nga yan akong ibang pag-iyak.
Nirahan na. Nunahan ka na nga yan. Pinangawanan na ngayon, pinaniptikan. Ito dito may ito akuan. Tapos ang kalikkitan. Ito nga burugamay pa. Mga Pero- botol. Ano ibadag ko na? Kaya kita ka lang nila mga bahol. Hindi burubaw-baw na kalikkitan. Wow. Nagutlog na gara, tuwa na lang ka sabit. Labura ba yun? Labura? Ha? Labura? Labura, ito pala. Hindi bagkat. Salalarit. Ano ka? Ha? Salabay. Ba, Hawa na lang. Sige. mga Namulaman. seaman. Yan sila mga seaman. Namulaman din eh. Iya, tahu ko rin. Titik hamlog. Karo ko rin. Uy, ano ada? Ako, kita hulog na ito. Kukuha kayo. Kurak na ito. Ano ito nga banwa makatol ito? Diri. Diri tasir na ito. Ano makatol ko? Ito na nahulog. Gina. Gabi juga kita hulog na. Kuan nang gihapon tor. Ha? Gihapon tor. Ato katapos na ida. Dari ngayon ito nga tanang gitutudkan. Diri. Pwede din mo tanang kumbaga. Tutuman maupay na kuan. Ah, di na buti. Aray, yun lang tunga-tunganan gym ray. Upay. Ano na agto ini yung ako. Problema tunga-tunganan. Adalah. Sarang balik ka dapat Joris sini ke. Bira siap tulay. Pau. Kabaw. Pareho na ito. Baka dadamo ka dito at solo dito sa kasako ano? Ha? Damot solo dito sa kasako. Diri daw mas masuk na porog yun. Tidak kuadon. Dira buruk lang. Tahu ka na dun. Pwede na. Tahan nga ni Impas. Ang balaw. Ay maliban din yung magkukuan kaya malataan ni. Ano na? Yalat sakit. Sakit. Ano pa yung kahoy din. Para bago nga oh. Waray pa kuan. Waray pa similya. Ha? Ay. Yan yung mga pala yun. Yan. Lira sa pagkakas katapusan. Halaran ka din ra-ura. Ha? Halaran mo ra-ura. Siya ito? Siya ito? Ha? Bal. Karada mo na iriton. Buwas ko din eh, singit mas. Paningit. Parang bintol, tagpuan, 1.6 ang sako. Sumupay daw. May pabinta na kita. Pero di pa man. Kung nagay niya papaharbis. Ang pagburo bahol. Kaya balang presyon bahol. Balang. Puro gamay. Siya nga ni. Mga kayo itong barabahol. Kasugari ni po. Kandadamang nito sa kasako. Kaya gamay mo ini. Ha? Oo, kan jober tip dia pati kan kita bitong. Lagin ano.
ng tubig. Hindi tayo lumubog. Ay, may alimasag doon. May alimasag doon sa likod ko. Come back po sa aking channel. Hello po everyone. Ito po ang inyong Ate Diwaray. Nandito kami ngayon sa laot. Pasensya na medyo malikot ang ating camera dahil maalon. Welcome po sa aking munting channel. Salamat po sa inyong pagbisita, pagdalaw sa aking bahay. Shout out po sa inyong lahat ng mga nanonood lagi at sumusuporta sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. At itong video na to ay para po sa mga katulad kong mga probinsyanong manaragat. Dito po kami sa laot. Amin lang pong binisita yung aking munting kabuhayan na pinagkakakitaan. Ayan po. Welcome po. At sa mga mahilig po sa ganitong video, please give me a thumbs up and hit the notification bell down and please subscribe. Ayan po. Maraming salamat po mga kaibigan. Ayan po ang aking dalawang mga sobriyo. Ang dalawang kasama, ang aking isang anak at ang aking inaanak. Barik na dito. Ha? Barik na. Barik na dito. Aduh, sakto na ito. Wala, daw na kali. Oh, teka hulog na ito. Kaya hulog na ito. Ada riak tahu nggak? Hah? Ada riak tahu? Oh. Ngana ka rin? Masag ka? Urat na mo kon, man mau. Wala ni. Mabalik ba? Ginaan na yung paglusad. Sige na, dito na lang. Diretso nga ito. Maligo tayo! Tama, makarigo na kamas pa. Ang dalagat na mas. Kalau pukuri angkat niyang pagsaka. Kalau yang turuk na turig to. Ito ligid. Pero bawa ito mas madala yung pagpanan. Bawa ito. Larong. Harus salah apa itu lah. Pagsakahin ni ano man. Dito ka lagi. Salabay. Lamang salabay saka na kay malanis ito. Asgad.
Dilay sa ka dilay. Dito takop. Tingnan ka to dila. Tingnan katira ko lang dito. Dua. Ako wala ko sa ka. Hindi na pala kasay. Kalat ko nasudla ng talinga. Ano ka sa ka? Ala na kinakakasay. Ano ba ni pagsaka? Dito takop na di ka makakuha. Katira ko lang dito ko. Bago ko bili ganto para. Sige dito. Ano yan? Tumaw nito tatig. Oh, nakaparigos. Yun. Pagbanit talinga. Anak buhok sambaro. Kami po'y uuwi na. Success, nakakuha na kami ng tahong. Ayan na sila. Kahoy. Ay, sikat na ang adlaw. Karo ko yung tiuran. Delikado pa ito. Para direct sa good. Kalau. Ora. Kasi na adi. Amo na eh. Mantik ka mabot ngayon. Bago ko na yan. Matanggi ako. Ano, sige. Sino mahulog? Mahulog. Siguro. Nara. Piniling. Ay, nagdi kita. Asag ko? Okay lang ko. Yo, naman. Yo, may bandera ito ba? Maray naman. Tanggal ang bandera ito pag madlo ito ko. May kaburahan ko. Ayun na doon ang aming kawayan na may tahong. Uwi na kami ulit. Balik na kami sa Yabong.
Ito tawa na tatay mo. Andito na ulit kami. Pwede dito makan ini? Ya Andi. Ayaw kang gusto ha. Ya, mari. Paakyat tayo sa hagdan pa doon sa taas. Okay. Sige, sumura lang. Hopsi. Okay. Bakang-bakang. Ah. Gusto pa naman yun. Ayan. Salamat. Waray ito karaptan. Oh, sige.
Ito tawa na tatay mo. Andito na ulit. Uy, dari tamakan ini. Ya, Andi. Ayo ke gelas ha. Ya, mari. Paakyat tayo sa hagdan pa doon sa taas. Okay. Sige, siguro na. Hopsi. Okay. Bakang-bakang. Ah. Ayan. Ayan. Salamat. Wala ito karaptan. Oh, sige.